Nagising na si Brel. Uy, diba? Makaita mo kang kahit ano. Getting ready for camping and barbecue. Natanggal shoes mo. Kaya mo lang bitis mo, anak. Yan, yung mga bike ni Brel, oh. Brel, gusto mo bike na? Gusto mo ng bike? Yan, oh. Ito pala, oh. Bili natin si Brel. Oh. Pang 3 years old. Pwede mo na ito, nak. Huh? Para hindi ka lalamitin sa ano, pag mag-camping tayo, oh. Magkano to? Magkano po? Mahal naman nata. 119? Ayun yun. Ay, hindi yung blanket yun. Magkano yun? 24.99. Ito, 24.99. Siguro mas si Miley Cyrus. Makaka-copyright tayo niyan eh. No, be? Yung makaka-copyright kami niyan eh. Miley Cyrus naman eh. Manainig ka muna eh. Please. No, be? No, be? No. Gusto niyo bumili. No, be? Nakasale. 15 na lang daw. Sweater. Okay? Yay! Hindi naman serious yung ball naman na yan. Nga? Nantok pa yung baby ko. Nantok ka pa, be? Ito pwede din to. Organizer sa mga laruan ni Brel. 90, mahal naman kasi. Ha? Ano? Mahal. Yan din mga basket. Saan kaya si Daddy? Punta natin si Daddy. Kukunin niya yung rock attack. Rock attack, attack. Kukunin niya yung rock. Yeah. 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 Yes po. Ay, wow, Bel. Bel, gusto mo to, Bel? Laki, oh. Laki. Laki, malaki pa sa akin. Malaki pa sa akin. Kaya ito, Bel, para may upuan ka. Na? Kaso maliit eh. Gusto ko yung malaki. Big girl ka na eh. Maliit yan eh. Gusto mo yan, Be? Maliit kasi eh. Yan o. Kung meron tayong backyard. No? Kaso wala tayong backyard eh. Diba? Walang backyard si Brel eh. Dito yung mga ano, yung punta natin si Daddy. Ito mga laruan. Dos. Ball. Mga laruan. Ayan. Bebe, may ganito ka, no? Yan, may ganyan si Brel. Magagamit natin yun sa ano. We're getting ready for summer, guys. Duck. Oh, yeah. Duck daw. Duck. Gusto mo to, Be? Duck? Tingnan natin sa'yo kung kasya mo pa. May ganyan ka, anak, oh. Ay, ito. Tingnan po. Ay, hindi to yung isa yung... Ito. Kasi hindi pa yata kasi ni Brel, eh. Yan, meron ganyan si Brel. Last year, hindi man niya nasulat kasi ayaw niya. Sabi, oh.
Let's see, what age? Inin ako. So 3 to 4 na. Four to 6 hindi mo kasya ito na. 4 to 6. Yung sa taas, feeling ko 2 years old to. Oh, child infant. Ba, pwede na to sa'yo, Belle. Yan o, ito. Pwede kay Bral to. Di ba, Be? Up to 24 months. Yeah. Gusto mo to? Fish. Yeah. Bilhin natin to kay Bral. Yay! Bilhin natin to, Be. Para meron ka. Yan, sakto, no? Sakto sa'yo to, Bel. Gusto mo? Sorry. Gusto mo to? Opo. $15.99. Ito, pang green na lagi. Pink kasi may pink naman yung ano ni Bral. Tapos bilhin natin siya ng ganito. Diba? No, para tayo na si Bral. Meron siyang tipan. Meron siyang hat. Wow. For protection yan. Nebe. Sa sun. Tumatawag si Daddy. Let's go. Excuse me. Ayan, ganda, no? Ito ang mga ganyan, no? Para pag sa ano, mag-ano ka lang, relax, diba? Sa likod ng bahay. After leaving a message, you can hang up or press pound. Natin si Daddy. Bra. Dala siyang fancy pants. Nahanap ko yung shoes. Yung pang swimming na shoes, Be. Kung may kasya ka na. Sana si Daddy? Dito. Ay, hindi. The other way. Wah. Dito. Nasaan siya? Kumain na siya? Kapag nurse daw. Kapag nurse. Kapag nurse. Narinig niya ako nag-ano dito. Nag-video. Kapag nurse. Sabi niya. Magaling na talaga yung baby ko. Vlogger na siya. Hello mga kapag nurse. Please? Please? Ayaw niya talaga. Please? Like, share, and subscribe. Sinabi na niya yun dati. Diba? 17 months ka nun, no, be? Ayaw na niya ulitin ngayon. Nahiya na siya. Yan, no? Naka-sale siya. 15 na lang. Para kay Bral yan. Ito pala si Tatang. Ay, sabi na, ikin na akong may kaya. Video, kapag nurse,
Akala ko kinuha mo na yung daddy. Daddy, ba't ang liit ng ano mo? Magkakasya ba yan dyan? Saan? Ba't yung malaking trolley? Hindi yung magkakasya. Yun na ba yun? Ha? Yun na yun? Kapatner! Sabi niya. Tignan mo kung parang may kulang pa. Ini kasya. Ang alin? Yan. Saan? Tandiya po yung kaya bela. Ba, ilalagay mo na ngayon. Sa taas, di mo matali. Yung lona. Yung mga kita o balam kitang tayo. Hindi siya pwedeng ipatong, Dad. Si Kapangnas, tingnan mo, meron siyang panty, Daddy, oh. Daddy, may ako siyang panty. Panty? Pang Saan swim. panty mo ba? Pang swimming. Oh, wala tong panty eh. Taking. Ito, binili ko siya. Panty? Sakto niya. Speedo pa to. Isayang dog, ano eh. Isayang yung dog. Brel. Pet her? No? Eee! Stop. Sino mo? Car rides? Mine's not. Oh, she's great with car rides. Yeah, she likes the Thank you. Yeah, Thank you. Big one eh. Ngayon 13-4 na naman to. I got the two carpets. She got them at customer service. Ay, yung ano pala ni Bear. Ay, another dog, anak. Hi. Another dog. Dog. Ay, sus Marione. Kini. Babay mo na eh, babay ya. Tara na. Dog. Oo, mag-move ka, please. Two burner yan. Magkano siya? 142. Tandiya to. Kini ba? Ba kini? Kaya maluto-luto? Beke, ka? Huwag, tinyapi. Ngayon niya pa mo yan. Taba, Okay. noon niya may kinis. Kini. Move, anak. Please. Faster. Okay, anak. Please. Move forward, Brian. Aita. Aita, tatang, aita. How much? Ha? Bibili tayo. Kasi one burner lang yung atin. Siya yan? Yan yun? 142? Or Briel, ah. Hey, kamal na. Kadagol na pa mo. Puro ya kaya. Dapat ang atin yung grillan. babala ko sang lakad mo lang Uling dadalhin natin yung pang-grill natin. Yung daddy. Ating niya. Meron siyang kasama. Ay, no. Nasaan? Oh yeah, included nakalagay. Included grill store and stove. Ay, may tando kayo dito. Wala na? Laki, no? Saan bike? Dito lang bike ko. Iyon, nakasil. Ito nakasil dado, 125. 2 burner din siya. Briel, bahala ka. Beo, pwede ka. Bili ka. Sabi mo, lakad o Kenny ka? Kini na kami ni. Okay na ka. Dala may Kenny. Wala ka. O, lakad ka. Lakad. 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 Yan, ito na lang bibili natin mga kapangers. Kapangers. Move ka, kapangers. Little kapangers, Kenny ka. Ay, kapangers, sali ka dito. Ano naman si kapangers, oh. Tara, magbalik kita tatang. Dali mo na kasi dito yung cart mo. Tara na, be. Di ba, ala ka? Yan, yung pitalana ka.
Yan, bibili na rin tayo ng 10.99 lang yung propane. Tatlong isa. Tara! Oo, 10.99. Mami. Ha? Single na. Single lang siya? 3 ito. Ha, 23.99 tatlo. Tara! Kenny, bibili kita ng ano, ay dado. Oh. Ano to? Ah, 6? Ito pala di, oh. 17 lang, oh. Portable sink. Kapag naguhugas tayo. Oh. 17 lang siya. Pag binigyan mo ng tubig, kesa yung dadala ka ng madaming, ano tawag dito? Madaming palanggana. Ay, bakit ka umiiyak? Paano ka? Ay, ayan pala, bili ka. 12.99. Bakit ka umiiyak? Tingnan mo ka, partners, oh. Ito, oh. Pang-infant din to. 29.99. Diba? Mas mura yan. Kaysa doon. 39.99. Ito. Kasi princess to. And parang mas bulky to. Kasi pang age 4 na pala to. Pwede sa kanya. Wow. Wow. Parang mas mas maano ba yan? Lolo ka. Sige, sit down ka na. Lolo ka. Yay! Ganes! Kapaknes. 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 Hindi ka no ka-partner, sabi niya. Kapaknes. Ay, ka-partners, okay ka na dyan? Bili mo na. Gusto mo na yan? Yay! Kapaknes. Yan. Yan na lang sa kanya para at least may masyadong, di ba? Mababa. Dad. Sige na. Tara na. Tingnan nyo ha, kung walang sira, walang butas. Ulan. Wow, ka-partners! Adam. Partners, kunin mo na yan. Kapaknes. Woo! Kapaknes. Yeah, Disney Princess. Belle yata yan eh. Belle na eh. Wow, kakamping ka na naman, Be. Kita ka. Red po kami, amo, Be. Favorite ko lang yung pink, amo. Yaki, anak. Belle ka na, halika. Tara. Come on, Be. Let's go. Come here. Come here. Kapangnas ka na ka. May kalangga mo ba? Gusto ko yan. Para kapag ano, 'di ba? Sa harap ka ng lake, ng beach, ganyan. O, 'di ba? Hindi ka maiinitan. May protection ka. Yeah, UPF sunlight, 'di ba? 50. Banana. Nasa sasakyan yung banana mo. Pakuha natin kay daddy banana mo, ne? Okay? Pakuha natin kay tatang yung banana mo. Pakuha tayo ang tatang ng banana mo. Hindi na tayo magpapalit muna ng tent. Madami na tayo. Hintayin natin si tatang. Hintayin tayo tatang. Hintayin natin ni tatang. Ay, kunin natin yung ano, yung nakita natin doon. Tingnan natin, no? Titignan namin ni Brel yung nakita namin doon. Ito pala, oh. Kaso ayaw natin to kasi wala siyang ano. Ba? $3.24 na lang yan? Alin yan? Oh. $3.29 na lang pala to, be, oh. Oh, sa'yo na yan. Hey. Yan, oh.
10, 8. Oh, pakuha natin yung banana mo. Saglit. Ito, oh, naka-sale din, oh. 125. Ano? Eh! Sa may tatang mga padalamit ang kain mo. Ito yung sasakyan ni Brel Brel, oh. Ano na lang siya? 2, 8. Yeah, papakuha natin yung sagin mo. Ay, bili natin ganito yung bike mo, Bel, oh. Oh, bibili namin ng ganyan yung bike ni Brel Brel. That you can Ano yung shark? Frog yun? Frog. Yan. Yan. Bibili natin si Brel Brel. Hindi pa natin binuksan yung bike mo, be. Pero for sure, wala namang ano yun. Oo. Ito, bibili natin si Brel ng ganito. Kasya niya siguro to. Yes, my love. Oo, pakuha natin yung banana mo. Kaso pang 3 plus na pa yan, be. Hindi mo pa yan kasya. Diba? Yan, bibili natin ng helmet si Bria. Mga kapangers. Kapangers. Eh, mamam daw siya. Saglit lang, kapangers. Mamam siya. Ano pa yan? Mamam daw siya. Mamam. Ito yung kinuha natin kay Brel Brel. Yan, ito. Yun ito. Yung pink. Yan. Kasya niya. Yung kasi malalaki yun. Pang 3 to 4 years old. Mama, dance? Banana na, banana. Banana? Please? Please, mama? Please? Banana? Oh, sagin daw, sagin. Yummy. Let's go. Ay, ito pala, oh, be. Ay, kaso din. 5 to 8. So, ganda, oh, princess. Kaso 5 to 8. Gusto ni princess yan, eh. Ito. Akala niya egg. Hindi, helmet, anak. Helmet. Hindi mo pa kasya yun, be. Yan na lang binili natin, no? Meron ka ng raincoat, diba? Binila ka ni mama. Boots na lang yung wala mo. Yay! Wala siyang boots si Brel Brel. Banana? O, tara. Mama mo banana? Yaki. Tara, let's go. Magpapiray tayo kay Beyonce mo. Yan, pag marunong na si Brielle, kapag marunong na siya, mag-fishing. Dad! Si Daddy, oh, may dala na naman siyang pamingwet. Ito may kulay naman ang mga panikan. Hindi niya masabi. Dati gusto mo yung mahaba. Ngayon, gusto mo na maliit. Sus, Mariana. Anin mo yon. Anin mo yon. Dati ba di natin mag-try mag-fishing? Kaya pa sa Habang may yelo. ice fishing? Tayo ano mo? Ha? Ice fishing? Ay Oo, yung iba, yung mga may Ginagamit. butas. Yung mga may butas na agad. Bubutasin.
Dalam yung mitamaso mo. Gusto niya pa si Bayo, ale? Kareta niya po. Diyan pwede naman. Yay! Hopefully, That's he'll catch. Daddy, you know where? Keng kay pala. Keng Kamloops. Dia ba ito? Kaya kisinin ko kaya akal na pala. Marakang Dieta masan. Eh, kamasiro ka rin ka, no? Oo. Dahil lagi kang zero, kaya di ka pumunta. Maasahan di ang masiro. Di, pang crab ba to? Hindi, pang ano yan? Fish na. Ito may kakay. Wala sila yung ano, yung pang crab. Ay daw, mga kapatid. Ito, bibili natin si Brel kapag pwede na siya. Hindi pa siya pwede ngayon eh. Hindi niya pa alam ito. Ayan o. Tapos meron din siyang lalagyan niya. Ano ba? Taba. Opo. Taba. Ayan o. $5.99. Pa-check natin kay Daddy. Ito, Jumbo, $7.99. Kung maganda. Ayan o. Tingnan nga natin tong 19. Nasaan na yung ngipit natin? Kung nagka-camping tayo, ngipit natin, huwag natin kaalimutan. Diba? Yan, we're getting ready for camping. Pasyal na po kayo dito. Punta na kayo. Ano pa sila eh? $21.99 naman. Tatlo. LED din siya. LED lights. Pen. Be, ano yung gusto mo dito? Yellow o yung pink? Yellow? Ano yung gusto mo? Kunan mo. Kumburi mo. Balik mo muna yan. Balik mo muna. Balik. Balik mo pa yung ball. Aliyan ka yan. Yan o. Ano yun? Sige na, balik na. Balik na pa, balik. O, alin yung gusto mo? Alin yung gusto mo, Kenny? Kunin mo. Alin yung gusto mo? Number mo. Yan. O, yung yellow. May abring yellow. Na? Ayan, bro mo. O, yun ka yung gusto niya, Daddy. Tara. Tara, Be. Tara. Bel. Be, come on. Hi. Hi, man. 19 months. Hi, Bel. Tara, Bel. Bye-bye. Tara. Let's go. Walmart yata ito na. Wala niya. Tara na. Tara. In a bottle. Let's go. Tilarong pala Kenny. Oh, massage percussion, Dad. Come na. Ito, 90. Trophy. 4 lang. Mura yon 99 kasi 6 yun eh. Ito, 4 lang. O, tara. Lakad. Tara na. Tilik. Tara na, let's go. Hi ka no, be? Kaya mo kaya ne. Good job ka ne, be. Good job talaga, brother. Oh, tara na. Hi, tay, brother. Mabayad na tayo. Si Berber nakakuha dyan ng papit niya. Dadala may pa yun kung gustuya kayo. Sinubok mo na, di ba? Leme pa. Masyado yung pamaragumami. Ito pwede mo. Ano? Masyado maragumami. Namarago. Wala. Pang infante nga yun eh. Uy, papit. Gusto mo yan, be? Gusto mo yung papit na yan? Na? Gusto mo yan? Huwag ka maingay yan, ha? Yan. Yan si Brel, meron siyang papit.
Be, pabayad mo yan kay tatang, Be. Be, pabayad mo yan kay tatang, Be. Papunch tayo, papunch. Papunch siya, papunch. Papit. Yeah. Okay, din na. Sakin na, Ken. Ken. Sakin na. Sidama. Papit. Papit. Meron siyang papit. Oh, yeah. Mami. Oh, Dan? Magkano? Wala ka may pain eh? Good one. Bebe. Let's go. Let's go. Papit. Bye-bye, me. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Lalabas na si Bra. Kasama yung kanyang papit. Loading na tayo. Loading. Si Bra natin nandito. Tada, busy siya sa papit niya. Papit. Meron siyang papit. So, ibababa mo na yan. Tapos, doon na lang kami sa ano. Ay kami makasakit. Ayan. Meron na tayong sports rock. Meron na rin tayong bagong 2-burner. And may pang fishing ulit si Daddy. Dalawa na yung pang fishing natin. And meron na si Brother for camping. A bear busy baby ko. Oy. Ano ginagawa? Ano po yan? Papit. Lumi banana mo miras Ken eh. OMG, it's so windy mga kapangers. So tatawid muna tayo. Si Daddy, uwi muna siya kasi i-drop niya yung mga pinamili natin dahil hindi tayo magkasya. And i-check niya si Chick. Punta tayo ng Donair. Gusto ni Daddy ng Donair. Wait. Pinadala ko pa naman kay Daddy yung rice para sana bibili na lang tayo ng whole chicken. Yay! Uy, Gundang, how are you? Ito si Gundang. Very busy siya sa papit niya. Nakita ko lang yan sa may counter na pabayad na kami. Pinapanood niya yan. Sabi ko, bili ko siya ng papit. Nebe, mura lang naman. Yung maliit na lang yung binili ko. Nebe, kasi maliit lang naman si Bebrel eh. Yan, dito muna tayo kay Donair. Yan, open sila. Finally. Na-miss kasi namin ni Daddy. Sabi ko, di ba may pagkain tayo? Pinadala ko yung rice kanina kasi di ba bumalik tayo ng bahay. Sabi ko dali niya yung isang kalderong rice para bilhin na lang kami ng whole chicken sa superstore or kahit saan. Ay kaso gusto niya daw ng Donair. Dito tayo sa Donair. Yeah, hello. Papit. Saan kasi yung entrance na ito? Lamig. Oo. Dito. Peso 7. Hi! How are you? I'm good. We went here last Sunday. I forgot your clothes. Oh, we won that point, yeah. Sunday. Yeah.
How are you? Good, are you? Good, Brian. It's just at the Canadian Tire, but Yeah. it's coming here. Yeah. Okay. Yeah, he wants to eat some dinner. We need to. Baby. Yeah. The sauces. And everything for us. Diba? Well. Yeah. Puppet. Hi. Thank you so much, Ace. Yeah, thank you. Bye-bye. Bea, bye-bye. Thank you, nakakarana. Thank you. Oh, thank you. Oh, tara, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Come on, let's go, let's go. Bea, give me na. Let's go, let's go. Careful ka. Thank you. Ito tatang pala. Woo! Yeah. Let's go, let's go. Let's go, baby. Lakad, lakad. Tara, let's go, lakad. Lakad, lakad. Kita na mong